Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Wilson. Taong 1976, Consolabaw, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangunguha ng uok itong si Wilson. Sa kanyang murang edad noon, hindi niya maipagkakailang napakahusay niya ng manguha ng ganoong pagkain. Kilala ang uok sa ibang lugar bilang abalin, batod, ulalo at kung ano-ano pa. Para sa mga hindi nakakaalam, isa yung uri ng uod na kadalasang naninirahan sa mga patay na puno ng bakaw at nyog. Kalimitan yung kulay puti at halos maladaliri ang laki. Nangangagat din ng ganong mga uod, kung kaya't kapag kukuha ka nito, mas mainam na sabayan mo yon ng konting pag-iingat. Bagaman nakakapagod ang ganoong trabaho, sulit na sulit naman ang pagod mo kapag nakatikim ka ng uok. Ayon kay Wilson, isa yon sa pinakamasarap na pamalit sa manok kung wala kang kakayahang bumili ng ganoong pang-ulam. Sa halos ilang taon na nilang pangunguha ng uok, aminado silang karamihan sa mga bakawan at gubat ay nagawa na nilang masuyod. Kasama niya noon ang kanyang amatsyuhin sa pangunguha nito, kung kaya't kahit papaano, kampante siya sa kanilang ginagawa. Nga pala, hindi naman araw-araw ang pangunguha nila Wilson ng ganoong pagkain at sa pagkakatanda niya, 2 beses lang sila kung sumuyod sa mga gubat para maghanap nito. Kadalasan mas pinipili nilang manguha sa bakawan, gawa ng hindi ito gaanong kalayuan. Kapag nagkataon namang wala na silang nakukuhang uok, itinutuon nila ang kanilang mga atensyon sa pagsasaka. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa, nang sa gayoy kahit papaano makalibre sila ng bigas. Palagi din nilang katuwang ang tiyuhin niya, bukod kasi sa wala yung asawa, doon na din yun sa kanila nakatira. Mabait naman ito, kung kaya't malapit sila sa bawat isa. Habang nagbibinata itong si Wilson, meron siyang napapansing kakaiba sa tiyuhin niya. Noong una, inakala niyang hilig lang talaga nito ng tiyuhin niyang yon, pero habang tumatagal niya itong nakikita, doon na siya nag-umpisang maghinala. Kapag kasi nangunguha sila noon ng uok, palagi nitong itinatabi ang lahat ng uod na merong itim na kulay. Pagdadahila ng tiyuhin niya, mas masarap ito kumpara sa mga pangkaraniwang uok. Hindi naman siya doon gaanong naniniwala sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na meron itong mapait na lasa. Gayunpaman, kahit marami siyang katanungan sa kanyang isipan, pinili niya pa ring umintindi at sumunod. Isang hapon, habang nagtatabas sila noon ng patay na puno, muli na namang napukaw ng kanyang tiyuhin ang kanyang hinala. Habang abala kasi siya sa pangunguha ng mga uod, pansin na pansin niya ang pagtitig nito sa isang itim na uok na parabang yon ang unang beses nitong makakita ng ganoong uod. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya noon, sobra-sobrang kagalakan ang nararamdaman noon ng tiyuhin niya buhat sa uod na nakuha nito. Makalipas pa ang ilang minuto, pasimple naman siyang lumapit sa kanyang ama habang nagwiwika dito ng, "Tay, tingnan niyo ho si Tiyo, para ngayon lang nakakita ng uok." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Hayaan mo na yang tiyuhin mo. Masyado lang yang nawiwili sa mga kwentong naririnig niyan sa matatanda. Alam mo namang matagal na yang naghahangad ng mutya eh. Kahit anong makita niyang kakaiba, mutya para sa kanya." Matapos itong sabihin ng kanyang ama, kitang-kita niya kung papaano lulunin ng tiyuhin niya ang uok na hawak nito ng buong buo. Hindi mawari ni Wilson noon ang mga nangyayari pero labis-labis ang kanyang nararamdamang kilabot
ukol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Pagtitigan nila ng tiyuhin niya, ngumisi lang naman yun sa kanya na parabang hindi na nito mapigil-pigilan ang nararamdaman nitong tuwa. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na dahan-dahang nagbago ang mga pangyayari. Habang abala sila sa pangunguha ng uok, laking gulat na lamang nila nang biglang umupo na lamang ang tiyuhin niya. Ibinagsak ang mga uod nitong daladala at nag-umpisa na yung magsalita kahit mag-isa lang siya. Sa estado nito, nakakaramdam ng kakaiba itong si Wilson gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi yun normal na pangyayari. Maya-maya pa, bigla naman silang naantala sa kanilang pangunguha nang marinig nila ang malakas na pagsigaw nito sabay karipas patungo sa looban ng gubat. Sa sobrang bilis ng tiyuhin niyang yon, halos hindi na nila ito nagawa pang mahabol buhat sa sukal ng lugar na kanilang pinagkukuhanan. Habang hinihintay naman nila itong makabalik, matyaga naman nilang pinulot ang mga uok nitong ikinalat. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, doon nila napag-alaman, iniwan pala ng tiyuhin niya ang tsinelas nito. Sa puntong yon, hindi na nila maiwasang magtaka, lalo pat napakaraming matatalas na tuod ang nakapalibot sa lugar. Konting pagkakamali lang lalo na kung wala kang tsinelas, posibleng tumusok ang talim nito sa iyong paa. Yon ang iilan sa mga rason noon nila Wilson kung bakit iisa lang ang kanilang dinaraanan papasok sa lugar na yon. Pagkaraan pa ng ilang oras, hindi na nila maiwasang mag-alala, lalo pat malapit nang lumubog ang araw. Nang mapagtanto ng kanyang ama na wala na sila noong magagawa, nagdesisyon na yung umuwi, bitbit ang mga uod na kanilang nakuha. Habang binabagtas nila ang daan, hindi naman nila maiwasang mag-usap ukol sa mga nangyari. Ayon sa kanyang ama, maaaring sinapian ang tiyuhin niya kung kaya't bigla na lamang yung nawala sa kanyang sarili. Nais man sana nila yung tulungan, subalit hindi nila alam kung saan sila mag-uumpisa. Dagdag pa nito na, upang hindi maging mahirap ang paghahanap nila sa kinaroroonan nito, kinakailangan nilang ipagbigay alam yon sa albularyo. Lumipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa sentro ng baryo kung saan agad din naman silang humingi ng tulong sa mga taong naroon. Masaya naman noon sila Wilson kahit papaano, gawa ng marami din naman ang tumulong para mahanap ang tiyuhin niyang yon. Dahil sa sukal ng lugar na pinaghahanapan ng mga ito, kung kaya't 10 oras na ng gabi bago nila tuluyang nahanap ang tiyuhin niya. Ayon sa mga nakakita roon, natagpuan nila yon sa gilid ng 2 puno ng akasya, nakaluhod habang umiiyak. May mga sinasambit din yung kakaibang kataga na siya namang hindi na nila malaman kung ano ang kahulugan. Upang masigurong wala na yung sapi sa katawan, minabuti nilang idiretso yon sa albularyo. Kahit gabi na, nagpumilit pa rin siya doong sumama upang masaksihan ang mga susunod na pangyayari. Alam niyo kung ano ang ginawa ng tiyuhin niya pagpasok nila sa bahay ng albularyo? Nagwala ito at pilit pinaghahawi ang mga taong nagtutulong-tulong para siya ay maipakonsulta. Maniwala kayo o hindi, 5 lalaki na ang nagtulong-tulong dito pero nagagawa niya pa rin yung mapaatras na animoy nagtatangan niyo ng hindi pangkaraniwang lakas. Matapos naman yung mapansin ng albularyo, nagbanggit yon ng 3 buhay na salita na siya namang nagpakalma rito. Maya-maya pa, nang maipasok na nila yon sa loob ng kubo, tinalian nila ang binti at mga braso nito upang hindi na yon magtangkapang tumakas. Yung mga hindi kasama nito bago ang pangyayari, maaari nang umalis. Salamat sa tulong nyo. Balang araw gagantimpalaan kayo ng Diyos dahil sa kabutihan nyong ito. Wika ng albularyo
nang mapagtanto nitong wala nang maitutulong ang mga kalalakihan na hininga ng tulong nila Wilson. Pag-alis naman ng mga ito, tanging siya, ang kanyang ama, ang albularyo at ang tiyuhin niya ang natira sa loob ng kubo. Habang naghihintay sila sa sasabihin nito, pilit naman silang umakto ng normal upang hindi sila nito pagdudahan ng kung ano-ano. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla na lamang inilahad sa kanila ng matanda kung ano ang nangyayari sa tiyuhin niya. Ayon dito, hindi lang yun bastang nasapian, bagkus ay nakalulunyo ng bertud ng isang aswang. Hindi pa mawari ng matanda kung anong uri ng bertud ng aswang ang nalulun nito, pero base sa aksyon nito, hindi naman yun gaanong mapanganib. Dagdag pa nito na kadalasan sa mga bertud na nakukuha sa mga uod ay nahahanay sa mga aswang na kumakain lamang ng purong hayop. Gayunpaman, hindi dapat na maging kampante kapag nakakaharap ka ng isa sa mga ito sa kadahilanang kayang-kaya pa rin itong pumatay ng tao. Naniniwala din ang albularyo dahil sa kagustuhan ng tiyuhin ni Wilson na magkaroon ng mutya sa katawan kung kaya't nagawa yung mapaglaruan ng mga engkanto sa pamamagitan ng pagbibigay dito ng isang nakakalasong bertud. Kung hindi nyo kasi na itatanong, tinuturing ng mga engkantong lason ang anumang bertud na nagbibigay ng malasahalimaw na pag-uugali sa sinumang makakain ito. Bukod pa sa hindi yun basta-bastang makontrol, may posibilidad din na humantong yun sa sarili mong kamatayan dahil sa pinapakita nitong kabangisan. Mataas din ang posibilidad na madali kang makahanap ng kaaway gawa ng palagi lang yung umiinit sa iyong katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman na kumapit na sa kaluluwa ng tiyuhin niya ang bertud. Magiging mahirap na yung tanggalin, lalo pat bibihira lamang ang nakakaligtas kapag sinubukan yung alisin ng isang albularyo sa katawan ng biktima. Matapos yung mailahad sa kanila ng matanda, nagbigay naman yon ng iilang babala ukol sa pamamaraan ng paggamot sa tiyuhin niya. Ayon sa matanda, kayang-kaya pa namang kontrolin ng tiyuhin niya ang karamdaman nito kung kaya't mas mainam na bigyan muna nila yon ng pagkakataong makasabay sa pagbabago ng katawan nito. Dagdag pa ng matanda na kung magawa nitong mahugot sa kanyang sistema ang bertud na tinatangan niya, hindi na nila kinakailangan pang sumailalim sa matinding gamutan. Matapos nitong makapagsalita, nagdesisyon niyong bigyan muna pansamantala ang tiyuhin niya ng mga pangontra. Upang masiguro ding nasa wasto na yung pag-iisip, pinagpahinga muna nila yon sa tahanan ng matanda sa loob ng isang buong gabi. Kinaumagahan, paggising ng tiyuhin niya, agad naman nila yung kinausap ukol sa mga nangyari. Nang marinig naman ito ang kanilang sinabi, halos hindi naman yun makapagsalita, gawa ng sa lahat ng sinabi nito, wala yung maintindihan o maalala. Dahil sa naging akto nito, kung kaya't minabuti naman nilang samahan na yon pabalik ng bahay. Sa loob ng isang linggo, hindi na muna bumalik ng gubat sila Wilson. Nakatuon noon ang kanilang mga wisyo kung ano ang magiging gawain ng tiyuhin niya gayong aswang na ito. Maniwala kayo o hindi, kapag sumasapit ang gabi, doon lamang yun lumalabas. Hindi naman nila yun sinusubukang hadlangan sa nais nitong gawin, alinsunod sa payo ng albularyo. Ayon sa kanya na, sa ilang araw nilang pagmamasid dito, palagi nila yung nasisilayang naglalakad ng mag-isa sa damuhan. Tulala lang din ng taong yon at parang meron yung palaging hinahanap. Yung tipong sumisilip-silip yun sa mga damo, umaakyat sa mga puno at tumitingin sa malayo. Ganon at ganon ang palaging ginagawa nito, kaya na may unti-unti na ring lumalakas ang pag-asa nila Wilson na makakabawi ito. Pagkaraan pa ng ilang araw,
Laking gulat na lamang nila nang mag-umpisa na itong mangusap sa kanila. Ayon sa tiyuhin niya, gabi-gabi yung nananaginip ukol sa isang malapad na damuhan na gabi-gabi nitong pinaglalakaran. Sa lugar na yon, marami siyang nakikitang kakaiba. Napakatalas din ng kanyang paningin, maging ng kanyang pandinig. Dagdag pa nito na ultimo ang paghahabi ng gagamba sa bahay nito na gagawa niyang mapakinggan. Matapos itong mailahad sa kanila, doon na nag-umpisang magsalita ang kanyang tiyuhin ukol sa isa sa mga nakakakilabot nitong pakiramdam. Yoy, sa atin lang to ah. Hindi ako nakakalasa ng mga pagkain. Pakiramdam ko, mas masarap kumain ng hilaw na karne ng hayop kesa yung niluto na. Matagal ko nang nararamdaman ang gutom na ito. Nahihiya lang akong sabihin sa inyo. Pagtatapat ng tiyuhin niya sa kanyang ama. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, agad naman silang nagdesisyon na patingnan yon sa albularyo. Mariing naniwala sila Wilson, isa ang mga sinabi nito sa iilang mga senyales na unti-unti na yung nagagapi ng bertud. Ilang beses pa nila yung sinubukang kausapin ukol sa mga kinakailangan nitong gawin, pero sa kasamaang palad, walang kakayahan ng tiyuhin niya na isakatuparan nito. Dahil sa pangyayaring yon, iisang paraan na lamang ang naisip nilang gawin, kundi ang sumailalim yon sa matinding gamutan ng albularyo. Bagaman nag-aalala sila para sa kaligtasan nito, wala silang magagawa sapagkat buhay ng maraming tao sa baryo ang nakataya kung sakali mang hahayaan lang nila yung magpakalat-kalat sa ganun itong estado. Sa pagdating nila sa bahay ng albularyo, nadatna naman nila yung kakatapos lang manggamot ng isa nitong pasyente. Paglabas ng pasyenteng yon, agad naman silang sinalubong ng matanda na seryosong nakatingin sa kanyang tiyuhin. Paglapit nito, agad naman itong inihipan ng usal sa muka ang tiyuhin niya na siya namang naging sanhi upang bigla yun mawala ng malay. Dahil sa ginawa ng matanda, naging madali naman para sa kanila na makapasok sa loob nito. Makalipas pa ang ilang minuto, kasalukuyan na nga nitong ginagamot ang tiyuhin niya. Sa pamamaraan ng paggamot noon ng albularyo, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkabahala. Ayon kay Wilson, hinilot muna nito ang tiyuhin niya bago lapatan ng isang uri ng langis na merong mga sangkap na gawa sa mga dinurog na dahon ng halamang gamot. Naglagay din niyo ng mga balde papaikot sa tiyuhin niya na parabang meron itong pinaghahandaan. Sa halos kalahating oras na paghihilot nito, kitang-kita nila kung papaano umusli sa balat ng tiyuhin niya ang mga buto nito. Kapag tinitingnan niya ang mga bagay na yon, hindi niya maipagkakaila kung gaano ito kasakit. Ngunit para sa kanyang tiyuhin, wala lang ito na parabang hindi man lang sapat ang sakit na naidudulot nito para gisingin ang kanyang wisyo. Kinahapunan, pagtungtong ng 5:00 ng hapon, nagpalibot yon ng mainit na tubig sa hinihigaan nito habang nag-uusal. Matapos niya itong gawin, laking gulat na lamang nila nang biglang isinawsaw ng albularyo ang kamay nito sa kumukulong tubig sabay himas sa katawan ng tiyuhin niya. Nag-umpisa na din yung mga pa ng mga butas sa katawan nito, gawa ng naniniwala yon na sa estado ng bertud nitong kinain, nakalikha na yon ng isang butas sa katawan kung saan doon mamamalagi ang uok hanggang sa paglaki nito. Sa oras na maabot na ng uod ang inaasam nitong sukat at laki, doon na ito mag-uumpisang kumilos para kontrolin ang buong katawan ng biktima nito. Kapag naisakatuparan niyo ng nilalang, magiging mapanganib na ito para sa pamilya ni Wilson maging sa mga taong nakapalibot sa kanilang lugar. Sabihin na nating hindi kumakain ng karne ng hayop ang ganoong uri ng aswang, pero ibang-iba pa rin ang pag-uugali nito kumpara sa mga ordinaryong tao.
Dahil sa kapangyarihan nitong tinatangan, madalas nitong maramdaman na di hamak na mas mataas siya kesa kanino man. Kapag nainsulto ito ng ibang pangkaraniwang tao, maaaring gumamit yon ng lakas para pumatay. Mariinding naniniwala ang albularyo na sa ganoong estado ng kanyang tiyuhin, dalawa lamang ang maaari nitong kahihinatnan. Kung hindi yon gagaling, wala yung ibang pagpipilian kundi yon ay patayin. Nang marinig naman nila ang sinabi ng albularyo, halos labis-labis naman ang kanilang pag-aalala ukol sa kahihinatnan ng gamutan. Sa paglalim pa ng gabi, awang-awa na siya sa tiyuhin niya, gawa ng wala ng minutong hindi yon nagsusuka. May mga lumalabas na ring dugo sa ilong nito, indikasyon na meron na yung komplikasyon sa loob ng kanyang sistema. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang mag-umpisa na yung magsuka ng iba't ibang uri ng bagay. May mga damo, lupa, insekto, buto ng hayop at kung ano-ano pang kinain nito na hindi man lang nila nagawang mamalayan. Nag-umpisa na rin yung umangil ng napakalakas habang puwersahan yung nagwawala. Dahil sa ginawang yon ng tiyuhin niya, kung kaya't pilit naman yung tinigalpo ng albularyo sa pamamagitan ng 7 buhay na salita. Subalit dahil sa lakas na ipinapamalas nito, kung kaya't maging ang mga katagang yon ay unti-unti na ring rumupok hanggang sa tuluyan na yung mawala ng bisa. Sa puntong yon, humingi na ng tulong sa kanila ang albularyo para magawa pa rin itong maituloy ang panggagamot sa kabila ng pagpupumiglas ng kanyang tiyuhin. Makalipas pa ang ilang minutong puwersahang paghawak nila rito, nagawa na ngang matunto ng matanda ang isang nakatagong butas sa pagitan ng singit nito. Habang pilit nitong dinudukot ang nilalaman ng butas na yon, mas lalo namang nagpupumiglas ang kanyang tiyuhin habang patuloy yung sumisigaw. Pilit na din itong pinangingibabawan ang kanilang mga lakas sa hangarin nitong makatakas mula sa kamay ng manggagamot. Subalit, kahit marami na ang natamong kalmot noon ni Wilson, nananatili pa rin silang nakahawak sa katawan nito. Hindi nila yun piniling bitawan, gawa ng hangad din nila yung gumaling at bumalik sa normal kahit papaano. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, hirap pa ring madukot ng albularyo ang uok. Bukod kasi sa pilit yung itinatago ng tiyuhin ni Wilson, napakalikot din ito. Kapag may pagkakataon ng nilalang na yon, pilit nitong tinatadyakan ng albularyo na siya namang naging sanhi para tumilapon ito. Subalit, sa kabila ng mga pangyayaring yon, nanatili pa rin silang lumalaban alang-alang sa buhay nito. Pagdukot ng matanda sa uok na nagtatago sa singit nito, agad naman niya yung inilubog sa kumukulong tubig, sabay tapo nito sa nagbabagang apoy na naroon sa kanyang kalan. Pag-usok sa loob ng kanyang tahanan, laking gulat na lamang ni Wilson nang maramdaman niya ang panghihina ng kanyang tiyuhin hanggang sa dahan-dahan na yung nangisay. Minuto lang noon ang dumaan matapos yung bawian ng buhay. Halos hindi niya mawari ang kanyang nararamdaman noon sa kadahilanang ang buong akala niya pilit inililigtas ng albularyo ang buhay nito. Pasensya na kayo, pero hindi na natin maaari pang paabutin ng ilang buwan ng paghihirap ng taong ito. Ganon din naman, kapag nabigo ako, mamamatay pa rin siya. Sa puntong kinain niya ang uok na yon, yun na rin ang naging hudyat ng pagkakaroon ng taning niya sa buhay. Seryosong wika ng albularyo sa kanila. Nang marinig naman ni Wilson ang sinabi nito, agad namang tumulo ang luha sa kanyang mga mata, buhat sa pagdadalamhating nararamdaman niya. Gayunpaman, hindi na niya sinisi ang manggagamot, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi na nito maibabalik pa ang buhay ng tiyuhin niya. Matapos nila yung mailibing, nangako silang hindi na sila kukuha ng uok.
mas pinili nilang ituon na lamang sa ibang bagay ang kanilang pamumuhay upang hindi na nila muli pang maranasan ang ganoong kaganapan. Magpahanggang sa ngayon na may edad na itong si Wilson, labis-labis pa rin siyang nangungulila sa tiyuhin niya na minsang naging biktima ng mga mapanlarong engkanto at pilit yung inakit na kumain ng itim na uod. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung uok, hindi pa ako nakatikim yan eh. Pero alam ko, sobrang sikat yan sa mga probinsya. Tapos, sobrang taas din ng protein yan kapag kinakain eh, no? Pero hindi ko lubos maisip na gagamitin yung instrumento ng mga engkanto para manlinlang ng tao. Kasi ang gusto lang naman ng tsuhi ni Wilson, magkaroon ng mutya. Siguro wala silang kakilalang may alam kung paano kumuha ng mutya. So ito, nagbabaka sakali na magkaroon siya. Ito namang mga engkanto, siguro sobrang mapanglaro o gusto nilang subukan kung kaya nilang alipinin yung tsuhi ni Wilson. Yun nga, nagbibigay sila ng itim na uok. Pero hindi pa ako nakakita ng itim na uok, no? So para sa atin siguro isa na tong babala. Na kapag may nakita tayong ganun, wag nating isiping mutya. Isipin natin na isa itong lason. Pero yung kwento ni Wilson, sobrang sakit nun. Kasi wala naman talagang kasalanan yung tsuhin niya, tas biglang namatay. Tapos yung dahilan, napakababaw, pinaglaruan ng engkanto. Hindi ko rin naman pwedeng sisihin yung albularyo kasi alam naman niya kung ano talaga mangyayari dun eh. Sobrang lalim na nung yanggaw kumapit na sa katawan. Pero siguro yung albularyo na yun hindi rin ganun kagaling, kaya hindi naligtas yung tsuhin ni Wilson. Kasi alam ko naman, alam nyo rin, marami na tayong naikwento dito sa channel na nagamot ng albularyo yung nayanggaw na ng sobra-sobra. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.